afternoon everyone, this is JL and welcome back to my channel. Today, dahil nauuso na ulit ang balik hike dahil sa tourism, naisipan kong gumawa ng content regarding hiking. And syempre kasama dun yung pagkakamp natin, di ba? Ngayon, some of the mountaineers that I know are still beginners. And yung ibang matagal nang alam kong umaakyat is bihira itong gawin. I'm not sure kung bakit. I'm not sure kung alam nila pero hindi nila ginagawa. Or hindi lang nila trip. But ako, I really love this way of packing my clothes. Yes, konektado sa clothes ang gagawin kong content. It's one way of securing enough space for your bag and minimalist, di ba? Bukod sa makakapag-save ka ng space, makakatipid ka pa ng damit na kakailanganin mo. Okay? So, dito natin siya ilalagay. Ziploc. Okay? Usually, aside sa pagkain, ito ginagamit ko lalagyan ng damit na marumi. Pero pag malinis, syempre nakatiklop na maayos. Okay? So, ang gagawin natin is Ranger fold. And tara, pakita ko sa inyo kung paano. Okay, so hello guys. We're back. And sisimulan na natin kung paano gawin yung Ranger fold. Pasensya na kayo kasi wala akong patungan. Hindi ko alam kung paano siya gagawin ng maayos, ng walang patungan. Pero I'll do my best. So ito siya. Exit muna natin na tutok natin sa damit. Ayan. So ito yung damit. Okay? No? Ayan siya. Usually, yung mga nakikita kong kapwa mountaineer, salpacking yung ginagawa nila. And wala lang, lagay lang sila ng lagay sa bag nila. Ako hindi. I do the salpacking pag pauwi na. Pero pagka papunta pa lang sa meet-up place, this is what I do. Okay, paano ba natin sisimulan ng Ranger fold? Hindi ko masabi kung paano siya may instruct na maayos sa inyo through this video, but I'll do my best to demonstrate it. Okay? So, ito, di ba, buong shirt. Kita nyo to? Ayan. Tupin nyo ng ganyan. Hindi pala. Sorry. Ito. So this, you'll have to turn it upside down. Siguro mga 1/4. Walang pato. Pagkanta natin. Ang hirap ng walang patungan. Aha! Naisip ako pero parang gitna. Kaya tamad akong gawin. So ito na lang. Sorry guys medyo mabagal kasi sinusubukan ni host. Sinusubukan ko na lakihan to. Okay, so okay na siya. Natiklop na natin. Then pupunta tayo sa may manggas. Tsaka ang abot ng itutupi nyo sa gilid is hanggang malapit sa may collar. Sa gitna na. Okay lang yan. Ayan. Ayan yan.
Then, sunod, yung kabilang side naman. Okay. Okay. So, parang normal lang, di ba? Pero, ito yan. Isa pa. Okay. Kita ba? Then, lastly, you roll it. Yung pino, ha? Yan. Yan siya. Okay. Then, ito. Atake nyo. Okay. Then you got yourself a cloth. Basta damit na naka-ranger fold or ranger roll na. So, then, lagay nyo na. Okay. So, ilang damit pa kasya dyan? Kasya ng 3. Okay. Sayang hindi dry fit yung ginamit ko. Pero kung dry fit yan, kaya yan apatin. So, that's one. Let's try another one. So, same procedure. Ay, huwag to. Block eh. Hindi nyo makita. Palitan natin. And pink shirt. Real men wear pink. Okay, so same procedure. Laylayan. Tupi pabaliktad. Okay, so okay na, nakabaliktad na yung laylayan. O, balik tayo sa harap. Then, from sleeves to collar. Kabila. I'm hoping na hindi ako masyado mabilis habang ginagawa ito. Ayan. Then, latte ulit. Okay. Roll. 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 Roll pala. Ayan guys. And okay. Oh, kasya 3, di ba? Tapos dito undies short. Okay? So bali yung isang ziplock na dadalhin nyo is for undies and short na lang. Wala nang t-shirt. Okay? Isa pa ha. Okay. Last one.
pasensya na kayo guys ha, hindi ko pinagandaan tong video na to. Bigla ko lang naisip. Kasi, yun nga, ang dami nang bumabalik sa hike. And they're doing it with proper protocol naman. Kung meron man ako natitipid sa kung meron man akong nagagawa na pinakatama sa pag-hike when it comes to multi-day, ito yun. Dito ako proud. Shoutout sa Balikatan Mountaineering Society from PSBA. Too bad it got defunct back in 2008. Doon ako natuto nito. And it's something that I've been doing. Wait lang ha, nagkamali. Nagkamali yung ilalim. Wala eh, hindi ko napagandaan eh. Bigla ko na lang naisip na gumawa nitong video na to. Yan ko na nga. Okay. So the third one. Tapos na yung ilalim. Okay. Sleeves up to neck collar or neckline. Sa kabila din. Ang gulo na. Bahala na, pero magagawa pa rin naman natin maayos. Okay. So there you go. And there you go. And then third shirt natin. Okay. Then that's it. Okay. So ito na siya. I'll be putting in the third shirt. So we got 3 shirts. You can put undies sa taas. You can put yung malipis na short pang patulog nyo. So yun. So that's it for today's video. Sana may natutunan kayo and sana nagustuhan nyo. I'm hoping na may apply nyo to sa inyong pag-save ng space sa bag and pag-organize kung paano magiging setup ng gamit nyo sa next hike nyo. Okay, so this is JL, your karatisang bundokero. Maraming salamat. Bye!